ang mga hentil sa pamamagitan ng kanilang pananalig sa Kanya. At ipinahayag na kay Abraham noon pa man o noon pa ang mabuting balita. Ano po yung mabuting balita na ipinahayag kay Abraham? Sabi po rito, sa pamamagitan mo'y pagpapalain ng Diyos ang lahat ng bansa. Nang tawagin po siya ng Diyos upang siya po ay subukin, and that is written in Genesis chapter 12, mga kapatid, if I'm not mistaken. Sabi niya, pararamihin ko ang iyong lahi, pagpapalain kita, at gagawin kitang isang bansa. Pagpapalain ko ang iyong lahi, at ikaw ay magiging pagpapala sa maraming bansa. Nandun na po kaagad yung mabuting balita. Ano nga po ba ang bayang Israel? Isang uri lang po ng lahi, at ito'y galing sa pasimula sa buhay ni Abraham. Lahat po ng tao na galing po sa iba't ibang lahi at iba't ibang katauhan, mga kapatid, ang lahat po yan ang tawag hentil. Ano nga ba ang ibig sabihin ng Gentiles? Pag sinabi nating Gentiles, they are foreigner of Israel. Foreigner of Israel. Ibig sabihin, dayuhan sa bansang Israel. Or, simply, ibang uri ng lahi. Kaya po ang lahat ng lahi sa buong mundo, mga kapatid, pwede na nating sabihin kawawa naman tayo. For example, tayong mga Pilipino. Kung ang pinangakuan lamang ng Diyos ay ang bayang Israel at ang itinuturing lamang niyang bayan ay ang mga taong galing sa lahi ni Abraham, pwede na nating sabihin, kawawa naman tayo. Bakit? Pagkat wala tayong aasahan sa mga mabubuting pangako ng Diyos, hindi lamang kay Abraham, kundi sa kanyang lahat ng may kinalamang lahi niya. Na tulad ng mababasa natin in Revelation chapter 7, mga kapatid, nakahanay na doon ang 2 lipi ni Israel. Ito po, mga kapatid, ang napakabuti at napakagandang balita. Hindi po pala ang bayang Israel na tinatawag ng Diyos na galing sa lahi ni Abraham ang mga tunay na Israel of God, the true Israel of God, na tinatawag na true circumcised people, true Jews. Ang tinatawag pala, mga kapatid, ay ang tulad ng narinig na natin. Sabi po rito, uulitin ko lamang. Sabi rito sa verse 7, kung gayon maliwanag na ang mga nananalig sa Diyos ang siyang tunay na lahi ni Abraham. Kaya po, may pag-asa ang lahat ng tao, Hudyo ka man or Israelita, or ikaw man hentil, anumang uri ng lahi ka, kapag nakita natin o nakita ng Diyos na tayo ay nananalig sa Kanya, mga kapatid, ito po ang pamantayan na tayo'y may pag-asa na upang ituri na mga tunay na Israelita. Are you with me, church? Minsan papalakpakan natin ang Panginoon. Hallelujah! Ito ang dahilan kung bakit mayroong tinatawag na last and final covenant, kung saan naroon ang kahulugan at ang kahalagahan ng buhay ng isang tao na tinawag na Jesus. Na ang sabi ng Matthew chapter 1, starting verse 18 to 23, mga kapatid, pinangalanan itong Jesus pagkat siya ang magliligtas sa kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Gumawa po pala ang Diyos ng isang uri ng bayan. At ito pong bayan na ito ay hindi na po galing sa dugo ni Abraham, kundi manggagaling sa mga taong mananalig sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo.
Napakahalagang maunawaan natin ito ayon sa mga talatang ating binabasa, mga kapatid. Napakahalaga po nito. Kaya po ang sabi niya sa sinabi ng Diyos kay Abraham, sa pamamagitan mo ipagpapalain ng Diyos ang lahat ng bansa. May exempted? Wala po, mga kapatid. Hindi po ba nakakalugod yan? Mga kapatid, ang bawat lahi ngayon ay hindi po pare-pareho. Pag nilibot mo ang buong mundo, may mayayamang bansa, mayroon pong mahihirap na bansa. May mga high-tech at may mga yung technology nila ay talagang high-tech na. Meron namang mga naiiwan pa. May mga underdeveloped, may mga developing countries. Mga kapatid, ano po ibig sabihin? Hindi po tayo tiningnan ng Diyos ayon sa ating kakayanan. Hindi po tayo tiningnan ng Diyos kung ano ang ating kahinaan. Hindi po tiningnan ng Diyos kung saan tayo naroon at kung anong ating ginagawa. Hindi po. Kung tayo ay maitim, kung tayo ay maputi, kung tayo ay nag-aral o hindi, kung tayo ay mayaman, hindi po, mga kapatid. Ano layunin ng Diyos? Ang layunin ng Diyos sa mayaman, layunin niya rin sa mga naghihirap. Kaya po, ang pangyayari po ngayon, masasabi nating lahat, no one is exempted from the very message of God. And what is the message? Panahon na po ngayon upang piliin ng Diyos. Panahon ng pagpipili. Piliin ng Diyos kung sino ang mga tunay na Israelita. Are you with me? Ito ang kahulugan na ang nais ng Diyos is to restore Israel. Pagyamanin natin ang ating kaalaman tungkol dito, mga kapatid. Ano pa ang pwede nating mabasa na may kinalaman sa mga bagay na ito? Tingnan nga natin ang Kolosas, mga kapatid. Sa aklat ng Kolosas this time, ganito ang sinasabi sa chapter 2 ng Kolosas. Chapter 2, verse 11 to 15. Sabi rito, dahil sa pakikipag-isa kay Kristo, dahil daw saan? Sa pakikipag-isa kay Kristo, kayo'y tinuli, hindi sa laman, kundi sa pagwawaksi ng masasamang hilig ng laman. Mga kapatid, yung po pala yun, mga kapatid. Ano kahulugan nito? In union with Christ, you were circumcised, not with the circumcision that is made by human beings, but with the circumcision made by Christ, which consists of being freed from the power of this sinful self. Ano po sabi dito? Ito ang pagtutuling mula kay Kristo. Dahil sa pakikipag-isa kay Kristo, kayo'y tinuli hindi sa laman, kundi sa pagwawaksi ng masamang hilig ng laman. Ito ang pagtutuling mula kay Kristo. Mga kapatid, may manunuli pala eh. Meron po palang isang tagapagtuli tayo ngayon. At ang pagtutuling niyan ay walang iba kundi sa pamamagitan ng tabak. Pwede nating sabihin, ano kaya ginamit ng mga Israelitang pamputol o panghiwa ng kanilang bahagi ng laman? Labaha? Gunting? Mga kapatid, sabi ng Diyos, hindi sapat yan. Hindi kayo nabago. Are you with me? Kung yung mga nagputol, sumunod, ay hindi nakatupad sa kalooban ng Diyos, how much more yung pong mga hentil
na hindi nakapakinig ng utos ng Diyos, ni kanilang dulo ng kuko hindi pinutol, ni ang kanilang buhok hindi pinutulan, at kung ano ang kanilang gusto, malugod nilang sinusunod. At yun po ang mas marami sa daigdig na ito mula noon hanggang ngayon. Are you with me? Kaya po, layunin ng Diyos, the restoration of Israel is not to restore the very state of a former Israel as written in the New Testament according to the Bible as descendants of Abraham. Hindi po sila ang nais i-restore ng Diyos. Pagkat kung gumawa ang Diyos ng mga taong banal at ng mga taong tinawag niyang mga anak, ito po ay hindi po mula sa lahi ni Adan at ni Eva nang sila'y palayasin mula sa Garden of Eden. Sino po ang tinutukoy niya na kanyang mga anak? Walang iba kundi yung former Adam and Eve before they committed sin. Are you with me? Ito po, mga kapatid, ang gustong i-restore ng Diyos. Kaya sa bahaging ito, mga kapatid, tuloy pa natin ang basa. Sabi dito, verse 12 of the book of Colossians chapter 2, nang kayo'y bautismuhan. Ayan na, mga kapatid. Kanina, pagtutuli. Ngayon, bautismo na. Nang kayo'y bautismuhan, inilibing kayong kasama ni Kristo na muling nabuhay na kasama niya. Naalala niyo yung salitang bagong nilalang? Yung palang bagong nilalang, mga kapatid, may kinalaman po sa circumcision. Yung tinatawag na circumcision of the flesh, hindi po yan ang inuutos ng Diyos sa atin. Inutos niya yan sa bansang Israel at hindi po sila naging marapat sa Diyos. Ang inuutos ngayon sa atin ng Diyos is not the circumcision of the flesh, kung hindi ang pagtutuli, ang pagputol sa masasamang hilig ng laman. Ano nga ba yung masasamang hilig ng laman? Mga kapatid, mababasa po natin yan. Malinaw na malinaw. Mababasa natin yan sa sulat ni Apostol Pablo, yung mga gawa ng laman. Lahat ng mga masasamang gawa at hilig ng laman, yan po ang ibig sabihin dapat naputulin, alisin. At ano po pang alis? Tulad po ng nabanggit ko kanina, hindi po labaha, hindi po gunting, hindi po kutsilyo. Ang gagamitin ngayon natin ay tabak. Papayag ka ba, kapatid? Tatabakin ka na ngayon. Yan ang gusto ng Diyos sa lahat ng mga hentil, kahit pa ang mga Hudyo na nabubuhay ngayon na nariyan sa Israel. Ang nais ng Diyos, gamitin na niya ang pinakamabisang tabak na magkabilay tanim. Ito po, mga kapatid, yung tinatawag na double-edged blade or sword. Double-edged sword. Yung tabak na magkabilay tanim. Ano nga po yun, mga kapatid? Walang iba kung hindi ang naririnig natin ngayon, ang salita ng Diyos. At sino nga ba ang salita ng Diyos? Ito po ang ipinagkaloob po sa atin na dapat po na makipag-isa na tayo sa Kanya upang tayo ay tawagin mga circumcised, true circumcised people, true Israel of God, true Jews, true righteous, and true children of God. Are you with me, church? Tuloy natin ang basa. Sabi po rito, verse 12, nang kayo'y mabautismuhan, inilibing kayong kasama ni Kristo, at muling nabuhay, eto na po uli, muling nabuhay na kasama niya dahil sa inyong pananalig sa kapangyarihan ng Diyos na muling bumuhay sa Kanya.
Sino po ang muling bumuhay kay Jesus? Ang Diyos. Naniniwala po tayo sa mga bagay na ito. Kaya, bagamat tayo ay namatay, na tulad ni Jesus, kung tayo'y mamamatay, tayo'y muling mabubuhay na kasama niya. Sabi po ng verse 13, kayong mga hentil, eto na po mga kapatid, ang Pilipino, ano nga po ang mga Pilipino? Gentile. Amerikano, Gentile. German, Gentile. Lahat po ng lahi. Espanyol, Hapon, Korean, Chinese. Lahat po ng lahi sa buong mundo. At ano pong lahi ang hindi po tinamaan ng COVID o hindi na problema ngayon mga kapatid? May kinalaman po ng napakalaki. At ito po ang dahilan kung bakit po tayo ganito ang nararanasan. Because God has His great plan for all of us. Yung lihim na panukala ng Diyos na ngayon ay hindi na lihim, marami na pong mga nauna na nakinabang ng plano ng Diyos na ito. Mga kapatid, ang gusto niya, yung absolute na this time. Kumbaga sa nanguhuli ng isda, ayaw niya nung namimingwit. Na nagputos siya sa kanyang mga alagad na ang sabi niya, gagawin ko kayong mamamalakaya ng mga tao. Namimingwit sila at sila ay nanguhuli ng mga tao individually. Nangangaral, nagtuturo ang mga mabibingwit, then babautismuhan sa isang bagong buhay. Magsisimulang susunod, tutupad ayon sa inuutos ng Diyos, ayon sa kanyang kalooban. Hindi na po yan ang nais ng Diyos because we belong to the last days of the end times. Malapit na pong dumating ang Panginoon. At kung naniniwala po tayo sa mga bagay na ito, nararanasan na po natin ang sinasabi po, malinaw ng Matthew chapter 24. Ang sinasabi ng aklat ng Lucas, ang sinasabi ng aklat ng Marcos, at ang sinasabi ng aklat ng lahat ng sulat ng mga apostol, lalong-lalo na ni Apostol Pedro at ni Apostol Pablo. Na ginawa ng Diyos ng mga apostol para po sa mga hentil. Sabi po rito mga kapatid, kayong mga hentil na dating patay dahil sa kasalanan ay muling binuhay ng Diyos na kasama ni Kristo. Gano'n pong kagandang balita ito mga kapatid. Na kahit may kamatayan, tayo po pala ay may pag-asa ng mabuhay. Ano po kinatatakutan ng tao ngayon sa COVID? Baka siya baka po siya ma-positive? Yun po ba kinatatakutan? Hindi po eh. Ano kinatatakutan ngayon ng mga positive? Baka po siya mamatay. Dahil, kaya natatakot, dahil kung mamamatay, tapos na ang buhay. Mga kapatid, it's about time. Maunawaan po natin na kahit po ang kamatayan, hindi na po dapat natin katakutan. At yan po ang sinasabi ng mabuting balita. Ang mga walang pananalig kay Kristo Jesus, ang mga hindi nakipag-isa sa Kanya, ang hanggang ngayon ay mga hentil pa at hindi pa nare-restore bilang mga tunay na Israelita, mga kapatid, yan ang mga taong takot sa COVID. Kaya kung sasabihin mo, takot ako sa COVID, kapatid, malaking-malaki, hindi lang po malaki, napakalaki ng kamangmangan mo sa salita ng Diyos. Napakalaki ng katigasan ng iyong ulo kung narinig mo na ang mga salitang ito at hindi mo pa pinaniniwalaan hanggang sa oras na ito. O di kaya'y narinig mo at pinaniwalaan mo, ngunit binitawan mo pa at nakalimutan mo pagkat ito'y narinig mo, inilagay mo lang sa isip mo at hindi mo inilagay sa puso. Hindi mo tinuli ang masamang hilig ng laman. Are you with me, church? Ito po ang nakakadugod ngayon. Marami pong mga tao, mga kapatid, naghahanap ng solusyon. Anong solusyon ang hinahanap natin? Ang paggaling ng COVID? Ang magkaroon ng vaccine sa COVID? Bakit? Kung halimbawa matapos ang COVID, wala nang mamamatay, mga kapatid. Yung po ba ang kahulugan nun?
Mas marami pong namamatay sa aksidente kaysa po sa COVID. Pag kinuha po natin ang statistics, lalo na ikinumpara natin into ratio, mga kapatid, magugulat po kayo. Sabi nung isang senador, kinuha niya ang statistics ng mga pinatay dahil sa droga, mas marami pa kaysa sa nabiktima ng COVID. Hindi po ako may sabi niyan. Ang balita, nagbalita sa radyo, sa telebisyon. Yun po yung totoo eh. Bakit? Kahit po may gamot ng COVID at magkaroon ng discovery, hindi po katagumpayan po ng tao yan. The only victory of human being is the very message of God that He wants to all of us and every one of us this time to understand. Ito po mga kapatid, ang kahulugan ng restoration of Israel. Gusto niyang ibalik ang lahat ng mga tao sa tunay na dapat kalagayan nito na tayong lahat ay maging matuwid sa paningin ng Diyos. Ang tayong lahat hanggat maari, tayong lahat, anumang lahi, anumang uri ng tao, mga kapatid, ang gusto niya, iligtas tayong lahat at magbalik loob sa Kanya. Kaya yung awit po kanina, ako po'y nalulugod at ako po'y naluluha sa kaninang bagamat hindi naman natin tinuturuan ang ating praise and worship leader sa pagpili ng kanyang aawitin. Makikita mo yung ugnayan ng Espiritu sa ugnayan ng iisang Espiritu sa magkaibang katawan. Bagamat we are part of one body of Christ. Mga kapatid, unawain po ninyong mabuti yung awit na inawit natin kanina, both the praise and worship. Tugman-tugma po sa layunin ng Diyos, na ang gusto ng Diyos, mga kapatid, ay hanggat maaari ang lahat ng tao. Walang pinipili. Ang kaligtasan ay para sa lahat. Pakinggan niyo po ito, mga kapatid. Sana po ay marami pa tayong matake. Sabi po rito, tapusin natin ang bahaging ito, sabi po rito, kayong mga hintil na dating patay dahil sa kasalanan, ay muling binuhay ng Diyos na kasama ni Kristo. Pinatawad niya tayo sa ating mga kasalanan at pinawalang bisa ang lahat ng kasulatan laban sa atin, pati mga pananagutang kaugnay nito. Tingnan niyo mga kapatid, galing na po sa Diyos yung hangarin tayo po ay pawalang sala. Saan ka makakita na hindi ka naman humihingi ng kasalanan doon sa pinagkasalananan mo? Nagkasala ka sa isang tao. Hindi ka naman humihingi ng tawad. Pero siya nagpasya sa sarili niya, patatawarin na kita o patatawarin ko na siya. Mga kapatid, saan nga ba natin mababasa na bago po maganap ang lihim na panukala na ang isang tunay na Diyos buhay ay nagkatawang tao, sa katauhan ni Jesus, sa katawan ni Jesus, sumasa kanyang Espiritu ng Diyos, sumasa kanya ang banal na salita ng Diyos. Saan nga ba natin mababasa na ang layuning ito ay upang magpatawad sa lahat ng mga tao? Hindi ba pinasabi na ng Diyos kay Propeta Jeremiah, kung natatandaan ninyo? As written in Jeremiah chapter 31 verse 33, sabi niya, hindi ko naaalalahanin pa hanggang 34 ang inyong mga kasamaan at patatawarin ko kayo sa inyong mga kasalanan. Iuukit ko sa inyong kalooban ang aking kautusan. Hindi na ninyo kailangang turuan pa ng sino man. Ako ang inyong magiging Diyos at kayo ang aking magiging bayan. Mga kapatid, prophesied na po ito eh. Starting verse 31 to 34 ng chapter 31 of the book of Jeremiah, sinabi niya na yun. Kaya sabi po ni Lord doon sa kay Propeta Ezekiel in Ezekiel chapter 11 and even in Ezekiel chapter 36 verse 26, sabi niya, bibigyan ko kayo ng isang bagong puso at isang bagong espiritu. Ang masuwayin yung puso ay gagawin kong masunurin. Ang tinutukoy sa Jeremiah, makikipagtipan ako. Muli akong makikipagtipan sa Israel at sa Juda. Mga kapatid, who's Israelites? Who's Jews? God
wants to say, o sabihin natin, Jeremiah wants to refer to. Hindi po yung bansang Israel na galing sa lahi ni Abraham. Hindi na nga sila nakatupad eh. Ang tinutukoy niya ay ang binabasa natin ngayon. It refers to all people na gagawa na ang Diyos ng mga tunay na Israelita, tunay na mga Hudyo, tunay na mga tuli, hindi tinuli sa laman, kundi sa masasamang hilig ng laman, mga taong pinagbago, mga taong nagbagong buhay, mga taong ipinanganak na muli. Ipinanganak mula sa kasamaan sa daigdig na ito bilang anak ng tao at ipinanganak na muli bilang mga anak ng Diyos sa Espiritu at sa katotohanan. Ano po yung Espiritu at katotohanan? Yung Espiritu na nag-iisang buhay na Diyos at katotohanan ng nasusulat sa kanyang banal na salita. It refers to God. It refers to Jesus, called Christ. Mga kapatid, ang linaw po ng sinasabi ng talata. Pakinggan po natin pati ang bahaging ito. Sabi po rito, mga kapatid, pinatawad niya tayo, in verse 13, continuation, sa ating mga kasalanan, verse 14, at pinawalang bisa ang lahat ng kasulatan laban sa atin, pati mga pananagutang kaugnay nito. Pinawi niya ang lahat ng ito nang ipako siya sa krus. Ito po yung kapamaraanan ng Diyos. Kaya po yung pagpapako ni Jesus sa krus may kinalaman po for the restoration of Israel. Hindi po para sa bansang Israel, hindi po para sa mga Hudyo o mga taga-Juda. Kung hindi, ito po ay para sa lahat ng tao, mga kapatid, sa lahat ng lahi, at kasama ka na ngayon ay nakakarinig dito. Are you with me, church? Hallelujah. Sabi rito, verse 15, sa pamamagitan ng kanyang kamatayan